mag-unboxing ako ng cellphone na pero binubukit ko siya 32 gig. Tapos color blue sa loob. Tapos 6.5 6.5 yung display screen niya dito. Tapos 32 GB raw and storage 500. Octa-core na siya processor. Sila ito siya. Yun talaga siya guys. Yun pala siya guys. So, ayan. Ganda rin. Tapos, open natin. Wala siyang seal. Mag-update na yung bigay sa akin. Siguro binuksan mo ito. Tapos kasi naka-ano siya yung ito. Connected na siya yung ito. So kapag bilhin sila nila kagabi, binuksan mo ito. Kasi so wala pa siyang coffee. Ako naman maglalagay ng coffee. So ang laman ng sawang ito, meron siyang ganito. Tapos right here. Tapos dito, right here guys. Tapos may headset. Bago talaga siya guys. Pero bago na ito ayun na guys. Tapos may ganito siya. May ganito siya. Metro beauty powder. Powder foundation. Tapos ito naman ito siguro yung sa dito lang. Ito ba siguro contour. So ito yung isang ito na siya. Kaya hindi na rin masama yung ito. Mahal siguro. Hindi lang ako sure. Kasi hindi naman mas bibili ng ito yung matte. So, is
counter na yung ito. Star version. Pero sa mga eyelashes. Dito ba? Dito yan dito. Kaya thank you na rin kasi pagbalik ko dito. Pero mahilig naman sila talaga yung dito ng mga cellphone. Kaya ito lang balikat na. Kaya salamat. Kaya pag-ibig na lang natin ang ating ito talaga yung ano kasi kailangan tingnan natin yung camera mamaya talaga kasi parang ano siya research natin yung ating YouTube channel para ano ko siya kasi ma-open siya huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, and comment, mag-share na rin kayo para guys, pag hindi ko pa siya nalagyan ng account sa Google kasi pagkabukas ko lang. Pero yung YouTube parang mayroon na makita ko siya. Anyways, i-subscribe ko yung channel ko. Itong lumalabas. Yan yung lumabas. Kailangan pala maglagay ako ng account dito para makapag-subscribe ka na. Kasi wala pa siyang pero yung YouTube guys, ito na siya. Yan, YouTube. Pero ito, mayroon na siya, diba dapat ito yung channel natin. Pindutin ko pa siya guys, walang lumalabas. So, ibig sabihin, wala ko yung channel sa sarili. Pero, pwede ka naman manood ng YouTube. Hindi. Hindi makasubscribe. Pwede ka naman manood sa YouTube. Kaya, gagawin ko kumulala yung isa kong account na hindi ginagamit yung sa ninja ko. Yun yung ipasok dito para pang-watch sa mga kaibigan ko dyan na kailangan ko yun. Hindi na rin masama na bumalik tayo dito. Kahit lang po na parang wala tiwala sa akin. Parang po. Pero I hope so na sana ito hindi ang nakabalik ako sa bumalik ako sa mapagkatiwalaan ako kasi yung panahon daw dati yung Pinay din sila na kasama dito sa bahay hindi na bumalik pero
yung ticket ko doon na baka. Kaya minsan tayo. Kaya namalik na dito kasi pinatunayan ko talaga na hindi lahat ng Pinoy ay katulad sa inisip nila sa dating kaya yun ano ko talaga guys na yun kasi hindi na rin masama pero nila ako ng 2 buwan kapag saan nag-choice siya guys kaya open yun hindi na rin masama so kasi ito right sip yung top-top dito tapos maganda ako eat na bumibay ka dito sa hindi na ang hindi na kayo sa'yo basta yun na yung maraming inaabot ko na sana lahat tayo laban thank you sa inyo lahat sa mga support sa GCP ayun parang kalimutan ko hindi ko na kayo sa isa pero thank you sa support mo sa akin pag-play ng dito sa thank you patuloy lang tayo sa ating pinagawa basta alam natin na si God nasa puso natin na gumagabay sa atin alam natin always na si God ay nasa likod lang natin na gumagabay sa ating buhay sa ating ginagawa araw-araw lalo na sa mga natin sa pamilya natin pinabantayan natin kahit ano natin na alam ni God na iniwan natin yung mga pamilya natin, yung anak natin alam ko po pinasay talaga iyak na ako hindi nga ako naiyak pa sa bigyan niya iyak ako pero ako ngayon sinabi ko mga anak iniwan kaya yun na lang mabay thank you sa inyo lahat shout out sa lahat ng GCP fam lahat sa inyo hindi ko na ito isa-isahin kasi hindi ko naman ang alam yung iba nakalimutan ko na yung tamang biglas ng mga channel nyo kaya pero sa sunod mag-greet ako sa inyo ng Merry Christmas kaya thank you bye.